Masakit pakinggan ang mga salitang hindi naman dumaan sa aking laban. Madaling magsalita, madaling humusga, pero di nila alam kung bakit ako lumalaban. Minsan napapaisip, minsan napapahinto sa bigat ng opinyon na hindi ko naman gusto. Pero naalala ko kung bakit ako nagsimula. Hindi para sa kanila, para sa pamilya. Hindi ako mangangarap para sa iba. Hindi ako susuko sa salita nila. Kung mataba man, babangon pa rin ako. Dahil ang dahilan ko'y higit sa opinyon ng mundo. Ignore the noise, mag-focus sa layunin. Puso't paninindigan ang aking puhunan ngayon. Hindi para sa palakpak ng tao, kundi sa ngiti ng pamilyang mahal ko. May pressure sa bawat hakbang na tinatahak. Parang laging may matang nakabantay sa bawat galaw. Pero natutunan kong makinig sa sarili at sa ilang tunay na nagmamalasakit sa akin. Hindi ko ikukumpara ang aking oras sa kwento ng ibang tila mas maaga ang bukas. Bawat isa'y may sarili biyahe, at ang sa akin dahan-dahan pero totoo at tapat. Hindi ako mangangarap para sa iba. Hindi ako titigil dahil lang may nagsalita. Actions speak louder kaysa pang huhusga. Sa huli, resulta ang sasagot sa kanila. Ignore the noise, kapit sa laban. Kahit may takot, tuloy pa rin ang hakbang. Hindi ako nabubuhay sa validation. Ang sukatan ko'y kapayapaan at pagmamahal. Magtatakda ko ng hangganan sa mga salitang puro bigat lang. Hindi lahat ng opinyon ay mahalaga. Hindi lahat ay dapat pakinggan pala. Hindi ako sumuko kahit ilang beses nasaktan. Dahil ang tagumpay ko'y para sa kinabukasan. Kapag ako'y nagtagumpay, hindi lang ako ang panalo. Pamilya ko ang kasama sa bawat progreso. Ignore
Dahil alam mo kung para kanino ka lumalaban. Maraming ganito, di ba? Sa labas ang bait-bait, ngunit pag-uwi sa tahanan, galit ang unang nilalabas. Sa anak, sa asawa, mabilis ang init ng ulo. Pero sa ibang tao, kayang magtimpi ng todo. Nakakalungkot isipin, minsan strangers ang nakakakita ng best version natin. Hindi napapansin, pagod lang pala, stress na naipon sa buong maghapon na dala. Pero hindi dahilan yun para manakit ng pusong ikaw ang dapat unang mag-ingat. Bakit sa iba kayang umiti, pero sa pamilya laging may hinanakit? Ang tahanan sana'y pahinga, hindi lugar ng sigawan at sugat sa salita. Kung may pasensya ka sa mundo, sana may mas sobra para sa amin dito. Dahil ang pamilya ang tahanan ng puso, hindi second best, kundi unang inuuna mo. May mga effort na di mo napapansin, simpleng good morning, tahimik na lambing, munting tulong, munting ngiti, malaki yon sa pusong gustong ma-appreciate kahit saglit. Akala mo maliit, walang halaga, pero sa kanila mundo na pala. Isang yakap lang sapat na para gumaan ang bigat ng araw nila. Kapag natutong huminga muna bago magsalita, bago sumigaw, sana mas maayos ang komunikasyon. Mas tahimik ang tahanan, mas buo ang relasyon. Bakit sa iba kayang umintindi, pero sa pamilya hirap magpatawad lagi? Ang tahanan sana'y safe space, hindi lugar ng takot at bighati sa bawat araw na dumadating. Kung may lambing ka sa mundo, sana sa pamilya mo unang matuto. Dahil ang pag-ibig na totoo sa loob ng bahay, unang nahuhubog at lumalago. Hindi kahina ng pasensya, hindi rin kahina ng lambing sa pamilya. Ito ang lakas na bumubuo ng samahang tumatagal kahit may unos na dumarating sa buhay mo. Minsan kailangan lang umatras, huminga ng malalim bago magwakas. Isang segundo ng katahimikan kayang iligtas ang maraming damdamin. Ipakita mo rin sa bahay ang kabaitan na ibinibigay mo sa iba sa labas. Dahil ang oras at effort mo ngayon, babalik yan bilang respeto at pagmamahal sa hinaharap. Love starts at home, doon nagsisimula, doon dapat pinapalago, hindi sinasaktan pa. Ang pamilya ang tunay na yaman mo, ingatan mo sila.
kapayapaan kung mahal mo ang pamilya mo. Ipakita mo ngayon, huwag bukas, huwag minsan lang. Hindi lahat ng ngiti may mabuting dahilan. Hindi lahat ng lumalapit ay may dalang kaibigan. May mga tanong na parang inosente lang, pero impormasyon pala ang tunay na kailangan. Tahimik ang sinusukat, dahan-dahang binabasa, habang ikaw bukas puso, wala pang hinala. Akala mo'y ligtas ka sa salitang tiwala, hindi mo alam kutsilyo na pala ang bawat salita. Minsan yung una mong pinasok, sila pa ang unang lalabas, na may dalang kwento mong baluktot at ngiting may kasamang di ka nais-nais. Mag-ingat ka, hindi lahat ng humarap sa'yo ay totoo. May ngumiti lang para malaman ang baho mo, at gamitin yun kapag ikaw ay nakatalikod na. Mag-ingat ka, hindi lahat ng kaibigan ay kakampi. May nagkukunwari sa harap, saksak naman sa likod. Kaya piliin mong mabuti kung kanino ka magbubukas ng sarili. Hindi masama maging tahimik muna, hindi lahat kailang ipaliwanag at sabihin ng pagiging maingat ay hindi kahinaan. Ito'y proteksyon sa pusong minsang nasugatan. May maganda ang mukha, maayos magsalita, pero sa likod nun may planong manira. Kaya sa gawa mo sila tunay na kilalanin, hindi sa salitang madaling ipangako sa hangin. Sa oras ng saya, lahat nandyan. Sa oras ng iyong pagbagsak, bilang lang ang tunay. Doon mo makikita kung sino ang totoo at sino ang nawala, na parang usok sa dilim ng mundo. Mag-ingat ka, hindi lahat ng tanong ay may mabuting hangarin. Yung iba bala lang na ipon para sa darating na araw na ikaw ay kanilang sisirain. Mag-ingat ka, piliin ang taong may napatunayang tapat sa'yo. Hindi lahat ng tumatawa sa'yo ay may sincerity. Minsan sila pa ang unang magtataksil sa'yo palihim. Kapag natutunan mong piliin ang tao, tahimik ang buhay, magaan ang araw-araw mo. Mas kaunti ang drama, mas malinaw ang daan, mas mabilis ang progress kapag tamang kasama mo sa laban. Huwag mong hayaan na ang maling tao ang sumira sa buhay mo. Focus sa pamilya, sa tunay na kaibigan, sa mga nananatili kahit wala kang maibigay sa mundo. Mag-ingat ka, ang tiwala ay hindi basta ibinibigay. Ito'y pinatutunayan sa panahon ng hirap at sablay. Hindi sa kasiyahan at pansamantalang saya. Mag-ingat ka, piliin ang taong may tunay na malasakit.
At sa kwento, lihim at puso mong maselan at tahimik. Sa mundong puno ng mukha at maskara, ang kapayapaan ay nasa tamang kasama. Hindi lahat ng kaibigan ay totoo, pero kapag nahanap mo sila, sapat na yun. Kung nagagawa mong gumastos sa iba, bakit parang hirap pagdating sa kanya? Sa mundong pagod ka na sa buong maghapon, sa kanya mo ba ibinibigay ang natitirang lakas at panahon? Minsan effortless kang magbigay sa labas, ngiti at oras parang walang kabawas-bawas. Pero sa bahay laging may dahilan, pagod na raw, bukas na lang. Hanggang kailan hindi niya hinihingi ang lahat, hindi rin luho ang kanyang hangat. Gusto lang niyang maramdaman na siya ang una, hindi huli sa listahan. Kung kaya mong iparamdam sa ibang halaga nila, sana mas kaya mo sa taong pinili mong makasama. Ang pag-ibig dapat unang nadarama sa tahanan, hindi sa labas hinahanap, hindi sa iba ipinaparamdam. Hindi tungkol sa mahal na regalo, kundi tungkol sa mahal na regalo, kundi sa oras, effort at lambing na totoo. Dahil ang misis mo ang pahinga, hindi dapat siya ang stress na dinadala mo pauwi sa bahay. Simpleng tanong kung kumain na ba, okay ka lang ba? Sapat na minsan na munting effort may bigat sa puso. Small gestures pero malalim ang tama nito. Hindi dapat naubos ang lambing sa umpisa lang ng pagmamahalan nyo. Ang konsistensya ang tunay na sukatan ng relasyong matatag, hindi pang sandalian. Pag siya ang lagi mong inuuna, tahimik ang bahay, payapa ang puso nyo pareha. Hindi biro ang salitang happy wife, happy life. Ito ang pundasyon ng pamilyang may buhay. Kung kaya mong pasayahin ang mundo, huwag kalimutan ang taong kasama mo araw-araw sa loob ng bahay nyo. Hindi masamang magbigay sa iba, basta alam mo kung sino ang prioridad mo sa lahat ng oras. Ang pamilya ang unang commitment, ang pangakong hindi dapat nalilimutan. Ang tunay na pag-ibig ay nakikita sa gawa, sa respeto at sa araw-araw na pagpapahalaga. Maraming babae ang hindi naghahanap ng ingrande, gusto lang maramdaman na sila ang mahalaga. Hindi palagi ang huli na sila ang uuwian mo, hindi lang sa bahay, kundi
sa puso, sa isip at sa bawat desisyong sabay niyong tinatahak. Bago mo isipin kung paano pasayahin ang iba, isipin mo muna ang taong naghihintay sa'yo sa bahay araw-araw. Ang pag-ibig nagsisimula sa tahanan at doon din ito dapat talagaan at palaguin ng walang kapalit. Kung ang pagmamahal mo'y totoo, makikita yon sa paraan ng pagtrato mo sa babaeng pinili mong makasama, hindi lang sa salita kundi sa habang buhay na pangangalaga. Ang tunay na lalaking nagmamahal, hindi na uubusan ng lambing sa sariling tahanan, dahil ang pag-ibig na inuna sa bahay ay pag-ibig na tumatagal. Kung mahal mo siya, hindi mo hahanapin ang kulang. Nakikita mo ang lahat ng meron kahit hindi perpekto ang bawat galaw. Hindi mo ini-expect ang grand gestures araw-araw. Basta ramdam mo ang pagmamahal, sapat na yan sa bawat araw. Kailangang baguhin ang kanyang pagkatao o ipilit na mag-fit sa standards mo. Kaya nagmahal ka, hindi dahil may kailangan ka, kundi dahil may nararamdaman ka. Totoong damdamin at totoo. Sa panahon ngayon, madali maghanap ng nagkukulang ng tao. Appreciation ang nangunguna. Hindi mo ikukumpara sa ibang focus. Paano kayo sabay lalago? Hindi paano siya magiging katulad ng iba. Kontento ka na sa kung anong meron siya. Lahat ng wala, lahat ng strengths, tanggap mo pa rin siya. Love is commitment, respect at sincerity. Hindi lang kilig kundi araw-araw na pagiging totoo sa isa't isa. Kapag marunong kang makontento at magpasalamat, mas steady at peaceful ang relasyon. Hindi mo hinahanap ang kulang dahil ang tunay na pagmamahal ay sapat na sa nararamdaman. Hindi perfect ang mundo, hindi perfect ang tao, pero mas pinipili mo siya kaysa pangarapin ng di niya kaya. Hindi mo hinahambing sa iba, hindi ka nagdadalawang isip. Basta ramdam mo ang pagmamahal, doon ka nagsisimulang
sa panahon ng kilig. Totoo ang love kung araw-araw mong pinapakita, hindi lang sa salita, kundi sa gawa at damdamin. Kontento ka na sa kung anong meron siya. Lahat ng wala, lahat ng strengths, tanggap mo pa rin siya. Love is commitment, respect at sincerity. Hindi lang kilig, kundi araw-araw na pagiging totoo sa isa't isa. Kapag marunong kang makontento at magpasalamat, mas steady at peaceful ang relasyon. Hindi mo hinahanap ang kulang, dahil ang tunay na pagmamahal ay sapat na sa nararamdaman. Hindi mo kailangang hanapin ang wala sa kanya, dahil kapag mahal mo siya, nararamdaman mo na sapat na siya. Hindi ito biro, hindi lang pangkilig. Totoo ang love kapag pinipili mo siya araw-araw. Buong puso at buong isip, tanggap mo siya, tanggap ang lahat. Flows and strengths, sa kanya ka kumakapit. Pagmamahal ay hindi hinahanap ang kulang, kundi ang pinipili mo. Sa bawat araw na magkasama kayo. That breakup, it hurt at first. Hindi mo maintindihan, parang mali. Pero minsan God removes people, not to hurt, kundi para protektahan ka. Yung friendship na natapos may dahilan. Yung taong umalis, ginawa ka lang mas matatag. Kahit umiyak ka ngayon, mas matibay ka na kaysa dati. Blessing in disguise kahit hindi mo nakikita. Yung kawalan ay redireksyon pala. Trust the process kahit hindi pa malinaw. Keep growing, better days are coming. Stronger now, handa ka na para sa tamang tao at tamang circle. Some people are just lessons, hindi lifetime partners. Kahit maganda ang alaala, kailangan mong piliin ang sarili mo. Kahit masakit, kailangan ng healing. Tumayo mag-isa, matutong mag-move forward. Ang sakit ngayon, wisdom bukas. Hindi ka na tulad ng dati, much wiser, much better, mas matatag, mas handa. Blessing in disguise kahit hindi mo nakikita. Yung kawalan ay redireksyon pala. Trust the process kahit hindi pa malinaw. Keep growing, better days are coming. Stronger now, handa ka na para sa tamang tao at tamang circle.
sarili mo sa mga taong hindi marunong magstay. Ang tamang tao ay darating sa tamang panahon at dadalhin ka sa lugar na deserve mo. Blessing in disguise kahit hindi mo nakikita. Yung kawalan ay redireksyon pala. Trust the process kahit hindi pa malinaw. Keep growing, keep glowing. Better days are coming. Stronger now, handa ka na para sa tamang tao at tamang circle. You forward, choose yourself. Better days are coming, I promise you. Unahin mong bumawi sa magulang mo na tiniis ang gutom para sa'yo. Yung sakripisyong walang kapantay para lang makita kang busog at maayos ang buhay. Hindi laging pera ang sukatan ng lahat. Minsan oras, kwentuhan, tulong sa bahay. Ang presence mo at atensyon mo ay higit pa sa anumang yaman. Salamat po sa lahat ng sakripisyo, sa bawat pawis, sa bawat pagtitiis. Love, respect, appreciation ang kinapamahalaga. Handog ko sa inyo kahit anong tagumpay. Ipakita ang pagmamahal para sa kanila. Hindi na sayang ang lahat. Respetuhin ang kanilang payo at opinyon. Dahil sa karanasan nila, alam nila suportahan ang pangarap at kalusugan nila. Dalawang kamay ang lumaki sa atin ngayon. Panahon na rin silang tulungan. Minsan simpleng yakap, simpleng salita, mas malakas pa sa kahit anong regalo. Ipakita na pinapahalagahan mo ang bawat sakripisyong kinihis nila. Salamat po sa lahat ng sakripisyo, sa bawat pawis, sa bawat pagtitiis. Love, respect at appreciation ang pinapamahalagang handog ko sa inyo. Unahin ang magulang, ipakita ang pagmamahal
unfollow, unfriend. May mga tao sa paligid na palaging nagpapabigat sa puso. Hindi nila nakikita ang halaga mo, o pinaparamdam lang ang insecurity mo. Hindi mo kailangang pilitin kung paulit-ulit ka lang nasasaktan. Mas okay na konti pero tunay kaysa marami pero walang malasabit. Delete, unfollow, unfriend, erase, disconnect sa mga nakaka-drain ng peace mo. Sa social media man o sa totoong buhay, surround yourself with people na nag-aangat sa'yo. Protect your love, protect your happiness. Ang mental health mo'y hindi pwedeng isakripisyo. Kapag maayos ang energy mo, mas makakagawa tayo ng good impact. Sa trabaho o school, may negatibong tao, hindi nakaka-appreciate ng effort mo. Huwag hayaang ang mood mo'y diktahan ng kanilang toxic na saloobin. Disconnect din sa comparison, sa sobrang scrolling o overthinking sa buhay ng iba. Mas mahalaga ang peace of mind kaysa ma-stress sa wala. Delete, unfollow, unfriend, erase, disconnect sa mga nakaka-drain ng peace mo. Sa social media man o sa totoong buhay, surround yourself with people na nag-aangat sa'yo. Protect your love, protect your happiness. Ang mental health mo'y hindi pwedeng isakripisyo. Kapag maayos
saan may dugo, dun kumakapit, dun pumapanig. Parang tao sa mundong ito, kung saan may pakinabang, doon sumasama. Nakakainis man, pero totoo. May mga kaibigan na biglang nagbabago. Sa umpisa'y ay kasama mo, ngunit kapag may opportunity, lumalayo ang puso. Hindi ako susunod sa maling daan, hindi ako tatalikod sa prinsipyong tama. Ikaw man ay nakikinabang, pero ako'y nananatiling tapat. Self-respect ang aking sandigan. Mas mahalaga ang desisyon ko kaysa sa approval ng lahat ng tao. Surround yourself with people na totoo, hindi yung babagsakin ka lang para sa sarili nilang pakinabang. Sa trabaho man o pamilya, maraming may kulay na hindi mo alam. Tipong mukha'y kaibigan, pero sa likod nagbabalak lang para sa sarili. Kaya natutunan kong maging independent, magtiwala sa sarili kong desisyon. Hindi kailangan ng validation para gumawa ng tama at panindigan ang sarili. Hindi ako susunod sa maling daan, hindi ako tatalikod sa prinsipyong tama. Ikaw man ay nakikinabang, pero ako'y nananatiling tapat. Self-respect ang aking sandigan. Mas mahalaga ang desisyon ko kaysa sa approval ng lahat ng tao. Surround yourself with people na totoo, hindi yung babagsakin ka lang para sa sarili nilang pakinabang. Sukol's lumalabas sa panahon ng pagsubok, kung sino ang kaibigan at sino ang opportunist. Mas mabuti na maingat, protektado ang puso, kaysa sa maapektuhan at madismaya. Hindi na ako susunod sa maling daan, hindi ako tatalikod sa prinsipyong tama. Sa dulo, ako'y nananatiling tapat, tapat sa sarili, tapat sa puso. Surround yourself with the right ones, at buhay mo'y mas payapa at positibo. Kung saan ka nakikinabang, dun ka pumapanig, pero ako'y nananatili sa tamang landas. Tapas. Hindi man malaki, hindi man grande,
gintong kisame. Pero sa bawat bukas ng pinto, may paggalang na sumasalubong sa'yo. Walang sigawan, walang murahan, may tampuhan man, may pagpipigil sa dila. Sa mundong maingay at magulo, dito sa bahay, pahinga ang puso. Dream house ko'y bahay na payapa, walang nag-aaway, walang nagsasakitan sa salita. Hindi mansyon ang sukatan ng yaman, kundi katahimikan na kahirap hanapin sa daan, kung saan ligtas ang bawat damdamin at ang galit ay marunong huminahon. Ito ang bahay na pangarap ko, hindi sa laki, kundi sa puso. Lumaki sa tahanang puno ng sigawan, kaya ngayon alam ko na ang kailangan. Hindi pera ang nagpapagaan ng loob, kundi emosyonal na seguridad sa bawat sulok. Ang ganda ng uwing hindi kakabado, kung ano na naman ang bubungad sa'yo. Isang tahanang may respeto sa salita at kontrol sa galit, iyan ang tunay na yaman pala. Dream house ko'y bahay na payapa, may lambing sa tono, may ayos sa usapan. Hindi man perfect, may pagkukulang, pero pinipiling mag-usap kaysa manakit at manigaw. Sa loob ng apat na dingding, may pag-unawang dahan-dahang hinuhubog. Ito ang tahanang nais kong itayo para sa mga mahal ko. Healthy na usapan ng pundasyon, kahit may tampuhan, may resolusyon. At ang batang lumaki sa ganitong mundo ay matapang, tiwala sa sarili at buo. Ang tunay na yaman ay hindi sukat ng espasyo, kundi ng katahimikang umiiral sa loob nito. Dream house is not walls or roofs, it's the kind of love that tells you you're safe here too. Kung pipili ako ng pangarap, ito ang uunahin ko. Isang bahay na tahimik at pusong marunong magmahal at rumespeto. Ang sarap umuwi kapag ang tahanan mo'y pahinga, hindi laban. Marite Marite Laging may kwento sa bawat kanto, parang buhay mo ginugugol sa banat at sa chika. Hindi nila alam ang totoong nangyayari, pero todo nasasabi-sabi, walang pakialam. Bakit di nila isipin ng tama? Bawat salita, pwede kang makasait ng kapwa. Oh, naku Marites, Marites, tigilan mo na yan. Buhay mo hindi mo pa maayos, pero buhay ng iba'y winawasak.
pinagkakitaan ng intriga at drama. Hindi nila alam ang bigat ng sinasabi, pero sila'y masaya sa chismis na di totoo. Hay, naku Marites, bawat salita may epekto, huwag kalimutan ng totoo. Pwedeng makasira ng pagsasama. Marites, tigilan mo na yan, buhay mo hindi mo pa maayos, pero buhay ng iba'y winawasak. Bawat salita pwede kang makasira. Bawat chismis, araw-araw chismis, kung walang kwenta, huwag nang dagdagan pa. Para sa sarili, para sa kapwa, tigilan mo na. Kung may kwento kang ibabahagi, siguraduhin totoo, hindi lang para sa aliw. Hindi masamang magtanong, pero wag gawing armas ang chismis. Di makakatulong sa kahit sino. Ay, inaku Marites, Marites, tigilan mo na yan, buhay mo hindi mo pa maayos, pero buhay ng iba'y winawasak. Bawat salita pwede kang makasira. Bawat chismis, araw-araw chismis, kung walang kwenta, huwag nang dagdagan pa. Para sa sarili, para sa kapwa, tigilan mo na. Tigilan mo na. Buhay mo'y mas mahalaga kaysa chismis. Gamitin sa tama, hindi para siraan na ng iba.